Let's stop this! Let's stop this instant! Hindi maganda. Epic failure! Hello mga auntie! Welcome to our YouTube channel, The Cruise Armada. I'm here again with my sister. So, meron kaming, ay siya pala, may in-order siya from Shopee. Hindi, small.ph. Yung usong-uso ngayon na 3-in-1 blower. Yun. Pero sponsored siya by our Papa Bear. Thanks to you, Papa Bear! So, ito siya. Dumating siya kahapon. From J&T. Ayan. J&T, nakakadalawa ka na sa amin. Ang ganda pa rin ng packaging. J&T. Ayan. Deliver to Cyril Ann Oypala. I don't know if nakikita niya. Yan. So, ayan. Bubuksan namin. Oops! Scissors. Charan! Ito na ang scissors. Bubuksan na namin. At ako talaga nagbukas, hindi nakapangalan sa akin. Ako nagbukas. Dahil akong panganay, ako magbubukas. Ayan. Ay! Ayan. Sirain mo para maulit. Eh? Regalo? Oh, sa mga naiintriga sa lipstick ko, trinay ko lang yung bigay sa akin na na lipstick. Ewan ko kung anong shade to. Basta, saka ko nasasabihin sa inyo kung anong shade to. Tapos, sa mga nagtataka, wala akong kilay. Kasi hindi ko makita yung pangkilay ko. Ayan! Charan! Okay, thank you J&T sa aming magandang box ulit! O, diba? May pa-bubble wrap pa si Uncle. O, ikaw naman magbukas. So, itatry namin siya. Habang basa ang aming hair. Kasi sabi, 3-in-1 siya. So, may blower na din daw siya. So, hindi ito fault ng J&T, I guess. Ganito talaga siya yung box niya. Ayan o. Maybe it's from the shaper. Ayan. Ayan yung... Kita niyo ba? Okay, so ito na yan. So, hindi pala 3-in-1. 2-in-1? Hindi. 1 step. 1-step hair dryer and styler. So, meron na siyang straightening at saka drying. Hot air brush daw siya. Kita niyo ba? Sabi dito, faster, less damage. The brush helps reduce moisture in hair for faster drying and less damage. It also reduces frizz and static, which make the hair soft and shiny. Lightweight design. Ceramics high quality spread the heat for all the surface of the plate. Negative ions surround each hair strand, eliminate static and frizz, providing brighter. Wala ko naintindihan. Buksan na natin. Made in China, mga friendships. Alam na this. J&T, ikaw yata may problema nito. Binalot mo pa sa loob, friend, na J&T, ha? Binalot mo pa. Ikaw yata yung nakasira ng box, eh. Para daw sure na maayos. Ayan, oh, may sticker pa ng J&T, oh. Ayan. Para Kita hindi ba? na daw sila mareklamo. Ayan.
Sa bagay. Ang dami naman nitong ano, sticker. Ayaw magpabukas. Oops. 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 Lightweight nga siya. At saka ang laki. Ay, ba't ganun? Parang yung... Ay, hindi. Joke lang pala. Ganun lang talaga yung bristle niya. Hindi pala pantay. At saka kita ko kayo sa ano. Charot. O, try mo na. Ha? Saan na yung ano natin? Ako una. Oo, maiksi yung hair mo eh. Ako maggaganon. Ah, hindi ka ba marunong? Sige, ako na. Hindi. Kaya pala nagpasama siya sa akin. Saksak. Assistant, kailangan namin saksakan. Wala na. Okay, so habang inaantay natin yung yung assistant namin para sa saksakan. Ito, review muna tayo nitong product itself. Sobrang gaan nga niya. Sabi doon, lightweight siya. Sobrang gaan. Tapos, meron off, low, medium, at saka high. Ayan. Kita nyo? Yan. Tapos, sabi dito is 1,000 watts. Made in China siya. Yan. So, tingnan natin sana tumatay. Tapos, maganda yung bristle niya, malalaki. Maganda to sa mga maiiksi ang hair. So, ayan. Isasaksak na niya. Yun. Yan. So, ayan. Nakailaw yung off. Nakailaw yung off. Pero paano natin to? Ah, yun. Oh! Ganun pala siya pinapatay. Look, hindi ko na napatay. Look, hindi na siya mapatay. Isod mo pa. Ayaw nga eh. Ba't parang uminit na siya? Ang baho-baho na niya. Hindi, ganyan talaga yung amoy niya. Ayun. Yan. Tapos, try muna natin sa low, mga friendships. Uy, ganda. Uy, ganda. Maganda kasi manipis yung buhok ko. Try nga natin sa buhok mo. Ha? Ikot-ikot natin para mag-ano siya. Oh. Wow. Hindi siya nagbubuhol. Ay, may pimple ka pa eh. Huwag mo lang pansinin, baka lalong lumaki. Hello, pimple. Oy. Pero parang dapat dito muna yata sa ilalim. Teka, napatay muna natin. Ang ingay-ingay naman nito. Hala, ang hirap niyang patayin. Sobrang hirap niyang patayin. Hindi siya, ano. Hindi ko gusto yung, ano niya. Oh my God, oh my God, oh my God. Ano yun? Ba't ganon tumutunog? What's the tumutunog? Nakita niya. Narinig niya. Parang may something. Wala, ano yung ano niya. Wala naman din siyang manual. Ganun lang Ito siya. lang. Oh my God! Made in China! Huh? Off na daw. Off na. Ito yung off.
Ito yung low. Ito yung middle. Tapos high. Apat na. Wala, hindi. Wala naman, nasira. Paano yun? Nasira siya agad. Meron na yung warranty? Wala. Yung titignan ko dun sa page. Kasi we're trying to put it off. Pero look at what happened. Tatlo pa rin yung ilaw niya. Oh, tapos tumutunog siya. Pagka nag-high na. Oh my God! Epic fail. No! No! This can't be! Pangsuklay na lang natin siya. Yung sa low lang. Baka mamaya sumabog sa buhok mo na lang. Alam, Middle pa rin siya eh. Oh. Ayan oh, middle pa rin. Kahit nakalagay na sa off. Try daw natin sa buhok niya. Bala siya sa buhay niya. Oh. Ay, tangle naman itong hair neto. Ay, parang makikita natin kung ma-untangle. Malamang ma-untangle kasi suklay to. Bakit meron namang suklay na hindi nakakaano? Wala pa namang amoy, friend. Pangit lang talaga yung ano niya, yung switch niya. Hindi ko bet. Ang hirap niyang i-switch Aray, off. medyo mainit ah. Ah, mainit ba? Super. Ha? Feeling ko. Kasi inikot-ikot. Ito pa. Hawakan mo pa yan. Ay, may uban ka na. Ilan? Isa. Congratulations. Madami dito sa gilid. Wala pa akong uban. At ayokong pangarapin magka-uban. Ow! Ay, sorry. Bakit super init? Papasa yung batok ko. Ay, kasi naka-medium eh. Hala, friend, naka-high na yata. Oh my God! Uy, ba't tinanggal mo yung pagkakahawak? Final destination ng hair mo. Supposedly, dapat yata low lang to. Ano ba, nahuhulog-hulog? Nakalimbang na tayo. Oo. Tsaka ang hindi ko gusto, ito, hindi siya umiikot. So, pag inikot-ikot mo siyang ganun, sumasama yung ano. Yan o. Anyway, maganda siyang ano, maganda yung result niya sa hair. Yan o. Nagiging shiny. Ganda. Kaya lang yung switch niya talaga. Nabibispak sa switch. Okay, kat tagilid ma'am. Kasi wala tayong rotating chair. Ang bilis na matuyo. Maganda siya sa ano, maganda siya sa mga ano, yung nagmamadali. Okay, patayin ko siya sa switch. Since hindi siya ma-off dito, salamat ha. Sana may warranty ka. Ba yan, napakagulo ng buhok naman nito. Oh, downing soup. Tatulogin na para makapanood na sila. Ito. Nakikita nila yung side view ng ilong ko. Nakikita nilang pango ako. Ay! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Hindi pa tapos. Let's stop this! Let's stop this instant! Oh my God! Bigla.
Hindi maganda. Epic failure. Epic failure. So, eto, titignan muna namin kung merong warranty. Kasi, mukhang sira siya. Oh. Cling, cling, cling. See? Naririnig nyo? Yan. May nagkikling-kling dun sa loob. So, tas pagka inikot namin ganun, eto. Parang nasusunog. Pero wala siyang amoy. Siguro ito talaga yung may problema, yung switch. So, kukontakin namin yung inorderan niya. Sino yung inorderan mo? Small.ph. Small.ph. So, shoutout sa'yo, Small.ph. Sana meron kaming warranty for this one. Thank you, JNT, sa magandang box pa rin namin, sa magandang packaging. So, until the next vlog na hindi epic failure, see you on the next vlog. Bye!